Alam mo, Dario, ang pagpatay sa mga yanggaw na yan ay napakadali lamang kung taglay mo ang sinaunang karunungan. Marami pang karunungan sa mundong ito ang hindi pa nagagawang mahukay ng mga tao na may alam sa lihim na karunungan. Kaming mga asog at babaylan ay iilan na lamang sa aming uri na pinagmanahan ng ganitong karunungan. Mapalad ang babaeng yun kanina sapagkat ako ang taong nilapitan niya. Kung nagkataong ibang albularyo ang napuntahan nito, maaaring hindi nasisikatan ng araw ang kanyang pamangkin. Paliwanag naman ng ama ni Lola Astring. Kung ganon, ibig mong sabihin, Tay, may hawak ka ring lihim na karunungang matagal nang nakalimutan ng mga manggagamot? Gulat na tanong naman dito ni Dario. Marami ka pang hindi alam, Dario. Baka magulat ka kapag nalaman mo ang aking sikreto. Sagot naman sa kanya ng ama ni Lola Astring. Matapos nitong makapagwika, ay doon na ito dahan-dahang nagseryoso. Pinili muna noon ng ama ni Lola Astring na uminom ng tuba nang sa gayoy magawa niyang makapagkwento ng walang patid. Habang nananahimik noon si Dario sa kanyang kinauupuan, ay doon nag-umpisang magsalita ang isang asog na babaylan. Anong gusto mong malaman, Dario? Tungkol sa akin, maraming kaganapan ng pahina ng buhay ko, kung kaya't marami kang pagpipilian. Nais mo bang malaman ang kabataan ko o ang mga aral na taglay ko? Tanong naman ng ama ni Lola Astring. Ikaw na ho ang bahala dyan, Itay. Kung saan mo nais mag-umpisa. Ako naman ay walang pagpipili sa kung ano ang nais mong ibahagi sa akin. Sagot naman dito ni Dario. Sige, umpisahan natin ang aking karanasan noong ako'y bata pa. Sagot naman ito. Ayon sa ama ni Lola Astring, na noong mga panahong isinilang siya sa mundo ng mga tao, ay halos inaakala niyang isa lamang siyang ordinaryong bata na tanging paglalaro lamang ang alam. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang lugar na kanyang sinilangan ay isang baryo ng mga babaylan. Ito ang itinatag na baryo ng kanilang mga ninuno upang maging tahimik at payapa ang kanilang pananatili kasama ang mga ordinaryong tao. Ang mga magulang noon ng ama ni Lola Astring ay nanggaling din sa mga hindi ordinaryong pamilya na siyang dalubhasa sa kahit anong uri ng larangan. Dahil sa purong babaylan noon ang ama ng ama ni Lola Astring, kung kaya't bantog na bantog ito sa kanilang lugar. Maniwala kayo o hindi, na minsang nabanggit ni Pio Carpio na isa umanong kakambal ng diwata ang kanyang kalulololohan. Hindi niya alam kung totoo ang sinabi noon ng kanyang ama, ngunit alam niya sa kanyang sarili na ito ay nagsasabi ng totoo. Bago noon namatay ang lolo ni Lola Astring, ay matagumpay naman itong naipasa ang lahat ng kanyang aral sa kanyang ama. Lahat din ng mga kagamitan nito sa kahit anong uri ng kombate ay patuloy na hinahawakan ng ama ni Lola Astring. Habang patuloy silang nag-uusap ni Dario, ay doon ipinakita sa kanya ang isang natatanging agimat na hindi pamilyar sa kanyang mga mata. Ang wangis ng agimat na yon ay parabang isang butiking nagsusumiksik sa makintab na bato na hindi naglaon ay tuluyan na siyang nakulong sa loob nito. Pagsilay ni Dario sa kargang yon,
bumungad sa kanya ang hindi maipaliwanag na presensya. Ang agimat na ito, Dario, ay galing pa sa sinaunang tribo ng Lalahon. Maraming gamit ang agimat na ito pagdating sa panggagamot ng mga ordinaryong tao. Maaari din itong gamitin bilang pamproteksyon sa kahit na anong sakit na maaaring ibato ng demonyo. Sa ngayon, Dario, napakapalad mo dahil nagawa mong masilayan ang isang agimat na pinanday ng tao. Iisa lamang ito sa mundo at wala na itong katulad. Wika ng ama ni Lola Astring. Dagdag pa nito na merong kakayahan ang batong yun na gumawa ng isang sabulag na halos maihahalin tulad mo na sa mutya ng kuweba. Kaya din itong palahuin ang katawang lupa ng nangangalaga dito kung ito ay kanyang nanaisin. Swerte din sa pamumuhay ang gamit na yon na halos hindi mo magawang makaranas ng labis-labis na paghihirap kapag ito ay iyong tangan-tangan. Matapos makapagsalita ng ama ni Lola Astring, ay agara naman itong binunot sa kanyang bewang ang isang libreta na hindi pamilyar kay Dario. Ayon kay Dario, na ang libretang hawak noon ng ama ni Lola Astring ay halos hindi na makilala dahil sa labis nitong kalumaan. Wala naman siyang nagawa noong mga oras na yon kung hindi ang makinig sa mga sasabihin ng ama ni Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang idinikit ng kanyang ama ang libretang hawak-hawak nito. Gulat na gulat noon si Dario sa kadahilan ng napakalamig ng libretang yon na parabang nanggaling ito sa nagyeyelong lupain. Ayon sa ama ni Lola Astring na hindi talaga nagbabago ang temperatura ng libreta upang magawa nitong mapanatili ang mga buhay na salitang nakalakip sa bawat pahina ng libreta. Naniniwala kasi ang tribong pinanggalingan nila noon na may kakayahang maglaho ang mga buhay na salita kung ito ay hahayaan mo lamang sa isang mainit na lugar at panahon. Magagawa rin itong manakaw ng ibang nilalang dahil sa walang usal na pumoprotekta dito. Dagdag pa ng ama ni Lola Astring na ang pagiging malamig ng libreta ay isang indikasyon na buhay pa ang mga pamproteksyon nitong usal sa sino mang nilalang na merong bahid ng kasamaan. Kapag nakaramdamang libreta ng panganib, ay kusa itong iinit upang magbigay ng senyales sa taong nangangalaga sa kanya. Ganon ang ginawa ng mga ninuno nila Lola Astring sa libreta nang sa gayoy makaya nitong pangalagaan ang kanilang sikreto kahit sila ay namaalam na. Hindi rin basta-bastang mababasa ang gamit na yon sa kadahilan ng tanging may dugo lamang ng kanilang tribo ang makakaintindi sa bawat nilalaman nitong talata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay halos hindi magawang makapagsalita ni Dario dahil sa labis na pagkamangha sa kanyang mga nalaman. Sa pagtatapos ng kanilang inuman, ay pinili nilang magpahinga na muna nang sa gayoy masigla nilang harapin ang umaga. Kinaumagahan, maaga pang nagising noon si Dario upang pagsilbihan ng kanyang asawa. Araw-araw niyang ginagawa ang bagay na yon nang sa gayoy masiguro niyang malayo sa panganib ang katawan ni Lola Astring. Astring, kumusta ang tulog mo? Pungad na wika ni Dario sa kanyang asawa. Ayos naman, Dario. Kayo ni Itay, kumusta ang tulog ninyo? Sagot naman ng kanyang asawa. Ayos na ayos naman kami, mahal. Huwag mo kaming alalahanin dahil kayang-kaya namin ang aming mga sarili.
Sagot naman ni Dario. Matapos nilang makapag-usap, dali-dali rin namang nagtimpla si Dario ng gatas ng kalabaw upang ipainom sa kanyang bagong gising na asawa. Sa pagsapit ng 9:00 noong mismong umaga, pinili naman niyang tumungo sa bayan nang sa gayoy makahanap ng trabahong maaari niyang pagkakitaan. Habang siya ay naglalakad sa baryo, biglang pumasok sa kanyang isipan ang pinapahanap ng ama ni Lola Astring na lahi ng mga aswang. Tandang-tanda niya pa ang amoy nito, kung kaya't pinili niyang isabay na lamang ang paghahanap sa mga ito sa kanyang hinahanap ding trabaho. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iikot sa lugar, ay merong tumawag sa kanyang isang mayamang pamilya na nagpapatulong sa pagkatay ng baka. Dali-dali rin naman niyang pinaunlakan ang utos nito, gawa ng kailangan niya din ng pera noong mga oras na yon. Ilang minuto lamang ang lumipas at nabigyan na noon ng utos si Dario upang patayin ang isang bakang hindi nila magawang mahuli. Halos panay kasi ang pagwawala nito sa kanilang lupain na siyang nagpapahirap para sa kanyang mga trabahador na ito ay hulihin. Ako na ho ang bahala dito, Manong. Huwag na kayong mag-alala. Kayang-kaya kong paamuhin ang baka na yan. Wika dito ni Dario. Naku Noy, siguraduhin mo yan ha. Delikado ang baka na yan, kaya mag-iingat ka. Sagot naman ng may-ari. Matapos nilang makapag-usap, ay dali-dali ring pumasok si Dario sa malapad na kulungan ng baka. Sa unang apak niya pa lamang sa kulungan nito, ay dali-dali rin naman siyang sinugod ng baka nang walang pagdadalawang isip. Nang masipat ni Daryong malapit na ito sa kanyang kinaroroonan, ay agaran din naman niya itong iniwasan. Kasabay ng pag-iwas niya sa bakang yon, ay ang pagkuha niya naman ng tali nito na nakapulupot sa kanyang ulo. Matapos niya itong mahawakan, ay dali-dali rin naman niyang hinila ang taling yon na siyang naging sanhi upang mapatigil ang baka sa pananakbo nito. Nang masipat ito ng may-ari, ay halos hindi ito makapaniwala sa ginawa ni Dario. Matapos niyang mapatigil ang baka, ay dali-dali rin naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na binalian ng leeg. Sa pagbagsak ng bakang yun sa lupa, ay halos wala na itong buhay. Matapos itong gawin ni Dario, ay lumapit na siya sa taong nag-utos sa kanya ng trabahong yun. Tapos na ho, Manong. May kailangan pa ho ba kayo? Tanong niya dito. Wala na Noy. Heto ang pera. Makakaalis ka na. Sagot naman ng lalaki na halos nauutal-utal at hindi makatingin sa kanya. Nang makuha na ni Dario ang bayad para sa kanyang trabaho, ay agad din naman niyang nilisan ang lugar na yon. Wala siyang pakialam sa iisipin ng mga ito, basta ang mahalaga para sa kanya ay ang magkaroon siya ng salapi na galing sa malinis na kita. Ilang minuto pa ang lumipas at pinili ni Daryong bumili ng mga gamit na kinakailangan ng kanyang asawa. Hindi pa naman noon sumasapit ang hapon, tuluyan na nga siyang nakauwi sa kanilang tahanan. Agad din naman niyang ibinigay ang kanyang mga gamit na nabili sa kanyang maghapong trabaho. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, muling nagparamdam sa kanila ang binatang antingerong nanggaling pa sa malayong lupain. Paglapit nito sa kanilang pamamahay, ay dali-dali rin naman itong nagbigay ng respeto sa mga taong naroon. Magandang gabi ho. Nandyan ho ba si Astring? Tanong ng binatang antingero. Nang masipat ito ni Dario, nilapitan niya ito kaagad upang papasukin.
Ginoong Inko, pasok ho kayo. Hindi pa ho kasi gaanong nakakatayo ang asawa ko dahil kapapanganak lang ho nito. Sagot naman ni Dario. Nang makapasok na si Inko sa kanilang pamamahay, ay minuto lang din naman ang dumaan nang dumating si Eseng sa kanilang bakuran. Yun kasi ang araw na napagkasunduan nila Lola Astring at ng batang manggagamot na galing Iloilo. Habang nakaupo noon sila Inko sa sala kasama si Dario, ay pinili na muna nilang pag-usapan ang nalalapit nilang pagpupulong sa samahang itatatag ng kanilang magiging pinuno. Habang sila ay nag-uusap noon, bigla na lamang silang natigilan nang masipat nilang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan, si Lola Astring. Magandang gabi sa inyo. Pasensya na ha, kung medyo nahuli ako. Bungad na wika nito. Astring, kaya mo na ba? Huwag mong pilitin ang iyong katawan kung di mo pa kaya. Alalahanin mo, may sanggol ka pang umaasa sa'yo. Sagot naman ni Dario. Kasabay ng kanyang pagsalita ay ang dali-dali rin naman niyang paglapit dito upang ito ay alalayan. Nang makaupo na si Lola Astring sa kanilang sala, doon na nag-umpisa ang kanilang pag-uusap patungkol sa magaganap maya-maya lamang. Maraming katanungan noon ang nagiging palaisipan para sa kanila, kagaya sa mga adhikaing ibibigay ng batang manggagamot sa mga taong magsisilbing pundasyon ng kanilang samahan. Noon ding mismong oras na yon, inilahad ni Inko ang isang nakakatakot na istorya tungkol sa batang manggagamot na galing Iloilo. Ayon kay Inko, na magmula noong natapos ang kanilang pakikipaglaban sa mga maninikil at dalakit nun, ay nagkaroon ng lamat ang kapangyarihan ng batang manggagamot. Sinabi ito mismo ng anghel na gumagabay sa krus ng batis, kung kaya't hindi niya magagawang ipagkaila ito. Ayon kay Inko, na ang paggamit sa kapangyarihan ng Seraphim sa mundo ng mga tao ay mahigpit na ipinagbabawal ng amang may likha upang hindi nito magawang gambalain ang nasa pagitan ng lahat ng uri ng nilalang. Isang beses lamang maaaring gamitin ang ganoong uri ng abilidad, kung kaya't hindi na ito magagawang magamit ng batang manggagamot sa mga nilalang na kanyang makakaharap sa susunod pang mga taon. Siguro, kaya naging padalos-dalos ang Seraphim na yon dahil sa napakabata pa nito upang maunawaan ang lahat ng bagay. Maaring isa nga siyang mataas na uri ng nilalang, ngunit ang kanyang katawan ay hindi pa angkop upang makapag-isip ng wasto sa bawat hakbang na kanyang gagawin. Yan ang mahirap sa lahat kapag ang isang nangingibabaw na uri ay piniling manirahan sa isang murang katawang lupa ng isang tao. Wika ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Eseng, ay halos hindi nila agarang makuha ang ibinibigay nitong mensahe. Animoy, hindi nila napansin noon ang paggamit ng batang manggagamot sa kakayahan ng isang Seraphim. Dahil sa wala sila noong kaide-ideya, kung kaya't hindi na nila nagawa pang makasagot sa sinabi ni Lolo Inko. Sa ngayon, maaaring hindi nyo pa alam ang tinutukoy ko. Ngunit darating ang panahon na mauunawaan nyo ang sinasabi ko. Sa pagtanda ng batang manggagamot, magiging palamura ito at dahan-dahang mawawala sa kanya ang kanyang abilidad bilang isang Seraphim. Ngunit huwag nyo itong ipag-alala, sapagkat labis siyang kinalugda ng Ama, kung kaya't matitiyak ko sa inyo na hindi siya malalagay sa isang alanganing sitwasyon. Dagdag pa ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara naman niyang pagtayo
upang salubungin ang batang manggagamot na galing Iloilo. Ilang minuto pa ang lumipas at agad din namang naramdaman ni Lola Astring ang pagbukas ng isang lagusan di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang makalabas na sila ng kanilang pamamahay, doon bumungad sa kanila ang batang manggagamot na naglalakad habang ito ay nakangiti. Sa paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, ay doon ito isiniwalat ang kanyang magiging adhikain sa samahang kanyang itatatag. Ang mga nilalang na maaari lamang makisali sa samahan ng batang manggagamot ay ang mga nilalang na merong pananalig sa Diyos Ama. Kahit ano, basta merong busilak na kalooban at may kakayahang patunayan ang kanyang sarili sa lahat ng nilalang nakaanib ng samahan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang naibigay ng batang manggagamot ang lahat ng impormasyong kinakailangan nila Lola Astring. Ilang minuto lamang ang lumipas at agaran din itong naglaho upang tuluyang makabalik sa lugar na kanyang pinanggalingan. Si Lolo Ingku naman noon, pinili munang manatili sa pamamahay nila Lola Astring nang sa gayoy magawa nilang makapag-usap sa mga bagay-bagay na maaari nilang gawin. Kinabukasan, maaga pang inumpisahan ni Eseng ang mga ritual sa mga taong nais sumali sa samahang kanilang itinatatag. Maraming sumubok na sumali noon, ngunit iilan lamang ang napili sa kadahilan ng hindi basta-basta ang ritual na kanilang gagawin. Ang unang pagsubok kasi upang makapasok sa samahan ay ang pagdasal ng ilang oras ng walang patid at kain. Kinakailangan mo ding isapuso ang iyong bawat dasal na uusalin nang sa gayoy hindi ka iiwan ito sa pangalawang pagsubok na iyong dadaanan. Matapos mong gawin ang mga katakot-takot na dasal, kinakailangan mong humarap sa isang pagsubok na kung saan susubukin ang kakayahan ng mga ikinarga mo sa iyong katawan. Ang pangalawang pagsubok na yon ay hahatawin ka ng itak sa iyong mga kamay ng 3 ulit. Gigilitan ka din ng kutsilyo sa iyong leeg na halos karamihan sa mga nagtatangkang sumali ay labis ng pinanghihinaan ng loob sa pagsubok na yon. Isipin niyo naman ang peligrong maaari mong makaharap kapag nagawa kang iwan ng iyong dasal. Siguradong sa sementeryo ang bagsak ng isang tao kung hindi matatag ang kanyang pananampalataya at panalangin. Okay, grabe ang angas, no? Yun pala ang dahilan kung bakit pala Morasi. Okay, sunod na lang natin upload yung 33. Mahirap nang magbanggit ng mga pangalan at baka mayari tayo. Yun lang. Salamat.